Sabo daw. Ayan, tigdi mo rin yung video na yan. Napagtektan to mo. Open na kaya ang may oras pa sila. Ito pa. Bilasis, bagsakan. Isang malakas na bagsakan naman dyan. Happy birthday to May. Opya. Malasitan. Aray. Malasitan. Malasitan. Hindi tayo Jollibee. Nakalukot nga tan. Pwede na? Almusal break. Breakfast. Yan na, beef tapa with egg. Dalawa. Dining dun sa labas. Sabi. Anong meron? Sige, hat ka pa dito. Pare, sagay sa table. Sagay sa table. Sige ka. Social distancing. Santa Maria. Rodriguez. Nagwala kami ng iba. Nagwala kami ng Mansa. Oh. Nag-selfie ka na mga social distancing. Distancing. Sa amin ng table. Hindi lang. Wala sa loob kumain. Bawal daw sa labas. Tapos daming sa Manawag. May kasama kami. Taga
Rodriguez. Punta din ng ano, Manawag Church. Aha. Ganun. Diretso. Yeah. Lakas ni Sir Edgar. May ano pa yan? Fracture sa legs niya. Tayo dito sa Manawag para makapagpasalamat. Oh, picture taking. Aray! Aray! Picture din eh. Picture tayo pa natin. Yan, palabas na kami sa Manawag. God bless you. Palabas na kami ng Manawag. Kami sa barangay Kamantilis. Siyempre. Lawang ng kalsada. Lawang. Traffic. Gas. Ang haba ng traffic oh. Parang kaya santo. At ang traffic na. Traffic ah. May tapang mo tayo.
Wala pa nga traffic. Ne? Pare Melvin, shout out sa'yo. Kami sa Villages. Kano yun? Thank you. Pwedeng pa-doble? Pwedeng pa-doble yung coco? Inumuntan pa rin. Inumuntan. Ito dyan, wala na. Masiyag nila na abidya yung. Nakunok to na. Kaya. Ah. Dyan, wala yun. Nagtungkap pa yun. Inumagar tadalan na na. Inumag tadalan. Ano yun na? Marunok. Abang din nila na. Yan tayo. Nabawasan ka kasi. Welcome to ayun, tayo si pa. Are, thank you ah. Sakto. Sakto kami si Rice daw. Alright. Lag. Una ada dito yung Carmen S. Dati ko COVID. Malakdan agrod. Uy na. Masarap talaga tong Okinawa. Basta okay na masarap.
you pare ah. Well, Thank you ah. Bye bye. Salamat. Malapit doon eh. Dito na tayo. Pare! Haba ng traffic dito. Nuuso ngayon ng traffic ah. Oh, sa may crossing sa Burubor. Hanggang saan kaya to? Tayo sa Barangay Samon. Daan ako sa bahay ng mga bata. Bigay ko kung makdo nila. Saka hindi sila makalabas. Hindi sila makakapunta sa bahay. Nila Kayla Diyan Apo nakailangan thank you ba yan washing ah thank you mang thank you. Hello. Isi. Halo. Pwede kami. Sa lahat po na kapadyak natin dyan.
mga ka-FB friend na bumati at babati pa lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Yeah. 44 Long leg.